Ate Egypt, Karog Channel. May bisita. May bisita ako. Hindi ko alam kung sino sila. Thank you, thank you. David Lin, Prepare, Principal. Good afternoon. Thank you, sir. Dito nga ako. Lord. Dito ako sa bahay. Sa bahay ako. Ate Neneng. Hindi ako makapalagay. Kara Channel. Hindi ko ano ba yan? Tawag dyan. David Lin Prepper Principal. Have a blessed day. Iano natin si ano muna. Ipin nga natin si Sir. Shing TV. Mr. Kobido. Ayan. David Lin Prepper Principal.
Dikitan nga natin. Tell you the story of our beautiful town. There was no Zal. back in the day. Things used to always happen a certain way. Salamat sa papiring-piring. Naku, wala nang baterya naman ito. Full pack dan, Kopi Do from Shing TV. David Lin, 131 thumbs up. And 1 banana. Mr. Kopi Do. Watching. Sir David, dahan to you. Shing TV, thank you. Shumat from Kara.
Main Makulit, Lilian Watin, Pusang Gala. Salamat sa pagdalaw. Ma'am Eva, 1 PM na dito sa Pinas. One PM. Hindi ba morning? Sis Eva. Good morning, Ate Emma. Superman. Main Makulit. Big thank you sa inyo, mga kapatid. Nandito yung amo ko. Nandito sa yung amo ko. Nakatago ang bahay. Nakatago ang bahay. Nandito yung amo ko, kaya naman. Nandito kakahiya naman Baka makita nyo, bawal silang makita. Dikitan ko lang yung nasa taas. $131, Sir David. Patawa rin talaga itong si Pusang Gala. Palisin ko ba? Kararating lang. Kararating lang naggala. Ayan o, may kausap. Patutulogin ko muna. Dikitan ko lang siya, yung nasa taas. Bisita. 130 thumbs up. Ang haba ng pangalan nitong nasa taas.
Superman, Lian Waten, Pusang Gala, nandito yung amo ko. Dito sa baba. Dikitan ko lang yung nasa taas, guys. $134 thumbs up. Plus, ano na, 3 banana. Tabidlin. Tabidlin. Kaya ako mag-iingay kasi nandito yung amo. Sabihin niya, ingay-ingay ko. Diba? Oh, papulong-pulong. Nandiyan na ang amo ko. Antayin ko nga akyat. Linkata. Bitbiron. Maraming salamat sa inyo. Hindi ako makapag-ingay. Nandito sa amo ko. Nandiyan sa amo ko. Ano na, nakailan na ako. Didikitan ko lang yung nasa taas. Hindi ko na nalagyan ng pangalan yung logo ko. Nakakaapurado. $135 thumbs up. Pang-apat na subscribe. Sir Principal. Madam.
Ano na, guys, lumapit yung amo ko. Lumapit yung amo ko, kakahiya na ano, may video kasi hindi sila pwedeng kunan ng camera. Yung babae, hindi siya nakasila. Bawal sa kanila yun. Bawal. Kasi hindi naman siya dating ano bumababa dyan eh. Nagpagawa lang ng ano, gagawan ko daw ng, ano ba yun, ikakat ko ng ano, kiyar, ano bang tawag to, ng pipino. O, diba? Di busy na naman. Ano ba yan? Guys, salamat ha sa mga dumalaw. Ano yan? Yung nakapin. Ano ba yan tawag dyan? Kasama si Ate Egypt dyan. Ate Egypt, tamsakan natin yan ano lang, wait lang, sabi lang. At igawan ko lang si amo ng ano. Ayan tuloy, wala. Nagahang na naman yung ano ko, phone ko. Ano ba yan? Ano ba yan? Naghahang tuloy. Oh. Ate Nining, wait lang ha, tatamsakan natin yung ano. Igawan ko lang si amo na. Wala kang hindi nakakalit. Nagaling ka sa labas. Guys, salamat sa mga nag-stay. Lor, meron ba yung ano, yung chicken na yung ano, pang freeze? Ha? Aman. Aman, channel. Dasyat, channel. Bigyan lang shoutout. Ate Nining. Ano?
Didikitan natin. Wait lang. Hello, ma'am. Salamat sa pag-play sa akin, ha. From Pusang Galani, Tris Mix Vlog. Yes. Yes. Sobrang ice. Di doon lang muna, ah. Ay, hindi. I-ano ko na sa fryer para madali. Mm. Meron kaya dyan? Okay. Yan lang. Huwag lang ano yun, iprito. Di ba? Lord. Ha? Tatanong niya kung saan mo niluluto. I-fry? Hindi. Yun nga. Kasi, ayun. Nandito sa may islog. Oh, sige. Ano lang, maski na ilan bang ano, tatlo? Lord? Tatlo ba? Tatlo lang ba? Yung sa atin, ipaito mo. Ipaito ka sa Oh, sige. Akala ko magpiprito rin tayo. Hindi. Mga tatlo lang sa kanya. Maliliit ba? Malaki? Pwede ka ng apat. Oh. Huwag na iprito yun, di ba? Ipranan mo sa kanya. Sige. Tapos, okay mo ka? Hmm. Slice niya. Kaso wala siya slice. Slice. Wala naman. Yung slice niya mo. Tata ito. Oo. Lagay mo dyan. Maliit na bagay na is from... Akala ko kakain sila sa labas. Hindi naman pala kakain sa labas. Walang mga tao dito eh. Lumabas nilang lahat. Siya umuwi. Umuwi. Ay, naku! Naantok ko naman. Magsushoot. Magsushoot tayo. Oo, Ate Nining, kain ka lang. Didikitan ko yung ano mo, mama, ano, tatapusin ko lang itong ibigay sa amo ko ay. Magkakat ako ng nakakain niya. Sige lang, sige lang. Linkatap. Kay, wala sa oras yung pagbubukas ko ng ano eh. Wala, hindi nakasit. Yung pagbubukas ko ng LS. Ay, naku. Patawa-tawa si Linkatap, sis Linkatap. Patawa-tawa lang. Naghahanap ng ano, super chatter. Naghahanap ng super chatter. Ate Egypt, nandito ako sa bahay mo. Tamsa.
Tamsak 22. Pusang gala ni Tris Mix Vlog. Salamat, salamat kapatid. Ang sipag mo. Ang sipag din niya. Salamat. Akala ko hindi na dadating si Amo eh. Mag-open nga ako kasi walang kasama. Yun pala. Ate Nining, pang 23 tamsak. Pusang gala, hindi pa kita na didikitan siguro, no? Lahat ng mga kapatid, nadikitan ko na eh. Baka ikaw hindi pa. Sure, hindi pa kita didikitan. Kasi, ano eh, pag-alagala ka. Sabay ganun. Ano lang, dikitan ko lang si Ate Nining. Ate Nining, nasa bahay mo ako. Kain ka lang. Tamsak 24 na. Ang pangtamsak ang marami. Ate Nining, nandito naman ako sa bahay mo. Tamsak 25. Ayan. Gawin natin 30. Saan na? Amanda Shop Channel. Guys, connect to each other. Andito ako sa taas. Ate Neneng, pang 26 tamsak. Sige lang ng kain ah. Kain ng kain. Amanda Shop Channel. Aman. Wait ha. I will connect you. I will connect. Connect ko lang itong si Ate Neneng sa taas. Ate Neneng, pang 27 na tamsak. O, diba? Maski na busy, ayan. Maski na busy, bira. YouTube pa more. Ano, hindi pa ito. Yes po, sanggala. Din kita mamaya. Ate Neneng, pang 28. Okay. Nina Taripi, Likap, ma'am. Salamat sa pakaway-kaway. Nagluluto si Ate Emma. Ate Neneng, pang 29.
Sige lang, kain lang kain. Mega love shout out everyone from Nina Talipi, Kaplikat. Nakain lang ako, pusang gala. Pakaway-kaway si Ate Nining. Ate Nining, pang 30, thumbs up. Ayan. Si Aman, ano? Si Aman channel, dikitan ko lang saglit. Aman, one subscribe, one banana. Lin Katat. Ate Nining, ano lang, saglit lang dikitan lang natin yung bisita natin dyan. Bigyan natin ng banana. Aman, two banana. Bigyan natin si Aman. Saglit. Pusang gala. So, ano ba yan tawag yan? Isunod kita dyan kay didikitan kita. Sige lang, kain kayo ng kain dyan. At may niluluto ako dito na ako ang buhay talaga ng OFW. Di ka busy. Kulang pa. Asan na ko? Pangalawang banana na kay Aman. Saglit lang, Aman. At pupunitan kita. Ay, sis. Matulog ka ba, Ate Ima? Hindi pa, maaga pa dito. Di ba maaga pa sa atin?
Guys, wait lang ha. Atid ko lang yung pagkain ni Mother. Atid ko lang yung pagkain ni Mother. Babalik ang kapal.
Hello guys. Dito na naman ako kay Aman. Aman, Dasha, channel. Nadikitan ko na. Ba't ano? Block dito. Aman, drive slow evening. Tamsak, 59. Kain-kain sa mga hindi pa kumain. Aman, Dasha channel. Aman, pang 3 banana. Watching sa drive slow evening. Pang 60, tamsak. Aman, Dasha. Aman, channel. Pang 4, banana. Tamsak sa, watching sa drive slow evening. Pang 61. Tamsak. Pusang gala. Wait lang konti ha. Hindi kita. Tapos ko lang sa Aman.
Dali. Pahinto-hinto naman ito. Ay, naapura ko na nga eh. Pahinto-hinto yan. Ayan, may harang. Harang. Dasya, panglima, 5 banana. Watching sa Drive is Blue Evening. Thumbs up, 62. L3, mega mahirap. Shout out. Aman, tama na yung kay Aman. 5 na kami Aman. Asan na yung ano? Pusang gala. Baba ka ng link mo. Kapatid pusang gala. Baba ka ng link mo. Aman, dan 5 banana. Habang tignan para natin yung Aman, pang 6 banana. Aman, pang 6 na banana lang. Ayun. Sunod natin si kapatid. Kaya lang, isunod natin si Pusang Gala. Si Anbuka, may shout out sa kapatid. Salamat sa pabibigiti.
mag-unbox tayo ng ano ito, live sound card. Pang 8 thumbs up. Si ano pala ito? Si Tris Cantos. Ano ba yan? Oo, si kapatid Tris Cantos pala. Ikaw pala. Ito, sa Pusang Gala. Isang banana. Ala, ala, nag-ano. Umiikot na. Pangalawang banana, Tris Cantos, Pusang Gala. Ikaw lang pala ang hindi ko nadidikitan eh. Nadikitan ko na lahat yung mga kapatiran natin. Sabi ko doon sa live mo, kapatid, Pusang Gala, sabi ko doon sa live na Tris Cantos. Ano? Tris Cantos, ang suplado naman ito. Ang suplado naman ito. Sabi ko sa isip ko. Kung hindi pa, siguro hindi pa bili kita. Bibigyan kita ng 10. Di ba baguhan ka? Bago ka lang ba doon? Tawa. Ano mga, ano, madaldal po ako. Oo nga, sabi ko, itong Pusang Galang ito, ang daldal. Tawa ng tawa. Pero yung Tris Cantos, hindi naman yun nagagala eh, tahimik. Kasi hindi man lang siya nagmimigala, ano doon sa live. Doon sa live mo, hindi siya no pansin. Yun pala, ikaw pala yung Pusang Gala. Nahulog ko na sa mga diretso. Saglit lang ha, didikitan pa kita. Nadalawa pa lang yung nabigit ko sa iyo. Nadalawa pa lang. Ano ba yan? Dilipat ako doon sa kanya. Dito.
O, di ba naghang na? Bakit naghang? Naghang siya. Naghang siya. Sige lang. Tuloy ko mano dito. RB Wanderlust. Sisi, mega love shout out. Nandyan ka, nagluluto ka. Nagluluto kasi ako. Ngayon lang kita nakita. Oo nga, bago ka lang. Pang-10. Mag-unbox tayo ng ayan pang 3. Ma'am Nina, Taripi, Alikat. Salamat, ma'am. Sino yung napasok? Kenji. Amugod, patusok naman guys. Okay, wait lang. Ayan, tusukin nyo daw si Inpitom. Thank you. Wait lang. Kaya tapusin ko lang yung nasa taas.
kapatid 3 cantos, pang 11 tamsak, at saka pang, hindi ko na binibilang, pang 4 ba? O pang 5. Basta pag natapos ito, 10 kasi itong ano, laman nito, lahat. Guys, connect to each other. Pang 12 tamsak, pusang gala. Ayan, pang 5 na siguro ito, yung banana. Basta 10 ang idikit ko sa'yo ha. 10 ito eh. Yung 7. Wait lang. Unahin ko muna yung nasa taas. Pang 13 tamsak, kapatid. Pusang gala. Pang 6 na ano, banana. Pang 14 tamsak. Saka pang 6 na banana. Pang 6 na ba? Oo, pang 6 na. Nag-stop yung balloons ko. Nag-stop yung balloons ko. Pang 15 tamsak. And banana with banana, kapatid. Hindi ko na binibilang. Hindi ko na binibilang. Yan, bukal. Salamat sa heart negative. Linkata. Sis Linkata. Pang 16. Pang 16 tamsak. At saka pang 8 na yata yung ano, banana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
9. Ang 9. Yan bukal. Nagsawa na ikot. Oo nga, nagsawa. Hindi yung ano ko, mobile ko, nag-ano hang. Kaya hindi pwedeng isali sa, ano, sa chatter. Ate Ima, tambay po, ito hanggang matapos. Ay naku, salamat. Salamat si, ano, kapatid si Ian Bukal. At sinasamahan niyo si Ate Ima. Wala sa oras yung pagla-live ko eh. Kung walang nag-live, saka yun. Kay tinusok-tusok ko muna si kapatid. Pusang gala dito. Tatawa ng tawa. Ano na, pang ano na, pang 10 na. Yung sa main channel ko na lang ang pang 10. Pusang gala eh, meron pa dito sa ano, itong main channel ko. Dukit ko na lang sa'yo yan lahat. Mamaya. Ay, hindi, dikit na pala ako sa main channel. Yung iba. Ano ba yung pinanggagawa mo dyan na balot-balot? Pinanonood ko yung ano mo, sound. Mag-unbox tayo. Ay, naku. Parang nahantok na ako ah. Superman! Ay, oo, ikaw lang ang hindi ko nadidikitan, bago ka kasi eh. Tapos yung Trisman niya, sabi ni Sir, ano, sabi ni Sir Lika, puntahan natin si kapatid. Yan, pinuntahan ko nga, ano ba yan? Sabi ko, suplado yata yung ano, bago. Puntahan natin si Tris Canto, sabi. Tapos, pumunta nga. Ano yan, kakauwi ko lang, nakatambay kasi ito, naka-release pa rin pala. So yan, super. Ayan, tapos na ako sa isa kabila, kulang pa. Kasi ano to eh, ano ba yun, 10 itong ano, yung isa na dikit ko na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. O, 9 na pala. Linkatab. Tawa si kapatid. Oo. Sabi ni Sir Lakap, dikitan natin si Tris Cantos. Hindi ko kilala yung Tris Cantos. Pumunta ko sa bahay, walang namamansin na Tris Cantos naman. Mega love shout out, sabi ko. Hindi siya namamansin. Lumukso siya sa baba, nasa taas na ako. Linkatab.
Dikitan ko rin yung ano, nagpunta diyan kasi wawa naman sila. Wawa naman yung ano. Kapatid po Sanggala, maya yung kasi nasa main channel yung iba kong pangdikit. Inpitong, kasi mamaya sabihin nila, ano ba yan? Hindi namamansin. O, diba? Kenji, ang ugod, patusok naman, guys. Tusukin ko nga yan. I-ano na yun natin. Wawa naman siya. Tusukin ko rin. Kahit na wala na siya diyan. Madilim. Oo, kasi nag-ano siya, naghang siya. Sislin. Pati yung balon. Naghang siya. Kapag anuin ko ito, mawawala na itong live ko. Pag inayos ko. Hindi pa naman ako masyadong marunong. Naghahang. Hello, Insan. From Pusanggala. Oo, naghang kaya nag-stop. Kaya nga hindi ako pwedeng magi super chatter eh. Di ba, Ate Nining? Okay na ba pakiramdam mo, Kuya Lika? Ramlin Katap. Ma'am Ning. Linga. Nag-stuck tuloy. Matusok ko nga saglit itong ano. Eh, halika Ano yon? Yung Cordero Vlog. Tamsak 19, saka One Banana. Kenji. One Banana.
Kenji, pangalawang banana with thumbs up. Superman, Lintata, ay nasa baba na ako. Lee Music, wala naghang, hindi ko maano, malagyan ng jacket si Lee Music. Naghahang yung ano ko. Ayaw matouch. Guys, pahinga na kayo ha. Lee Music, wait ha. Naghahang yung ano ko. Aba. Saglit lang. Di ba nalang kumakain na? Hindi. Yung pagkain niya. Sige.
Ayan, ituloy ko na naman yung dinidikitan ko. In pitong. Wait a minute, Sis RB. Sis RB Wanderlust. Thank you, Pusang Gala, sa pag-stay. Sis RB, salamat sa pagdalaw. Salamat sa pagbisita kay Ate Emma. Sis RB Wanderlust. Guys, yung mga hindi pa kumain, pwede na kayong kumain. Kenji, Yeng Cordero. Pang-apat na banana. Kenji, pang-apat ka na nagbanana. Ate Edith, Yeng Cordero, full pack new friend. From Ate Nining. Yeng Cordero. Pang-limang banana. Ate Edith. Yeng Cordero, pang-anim na banana. Sunod ko si Inpitong.
Guys, baka inaantok na kayo dyan, matulog na kayo. Mamaya mag-in na rin ako. Didikitan ko lang yung bisita. Kay kawawa naman mag-tambay-tambay. Ito, on banana. 74 thumbs up. Mag-ina ako mamaya. Pusang gala, salamat sa pabidi-bidi. Kanina ka pa tatambay. Kumain ka na muna kapatid, baka hindi ka pa kumain. Superman, salamat. Salamat kabsat. NP2, pangalawang subscribe. Pang 75 tansak. Sa farm. Ano to, nagtatanim ng pangatlo, dikitan ko lang si NP2, mag-i-in na tayo. Salamat sa mga nagtambay. Chris Cantos, kapatid. Dikitan kita sa main channel ko. Pusang gala. Pag mag-in ako, tuloy ko yung pagdidikit ko ha. Nandyan sa main channel ko yung iba eh. NP2, dahan, subscribe. Pang 76 thumbs up. Hindi ako nag-iingay kasi tulog na sila. Tulog ng mga amo. NP2, done to you. NP2, ilan na ba? Ilan na ba? Hindi ko na binibilang. Basta dikit ng dikit. Guys, kain muna.
Kain muna kayo. Superman. Kabsat. Hala. Hindi pwedeng mag-ano dito. Hindi ako pwedeng mag-music. Boring, no? Diba? Boring. Boring. Nag-stop na rin yung ano ko, bubbles ko. Helpitom, nandito ako sa bahay mo. Ayan, pang-anim na yung banana. Pang-6 na banana na. Ay, wala na pala yung ano. Superman, kabsat. Mga nagtapay, kabsat. Tapusin ko lang yung didikitan ko. Lagyan na tayo. Na, baba. Okay, okay. Bye. Guys, ano? Bye na. Bye na mga kabsat. Kasi may gagawin pa ako.